ngunya na paghahapon, partner. Martes, tabang legal kita ngunya na paghahapon. An issue kan sa tuyang pag-urlayan, partner. An basang sa nang pagtanggal sa trabaho. An sa tuyang pag-urlayan ngunyan, partner. Makakaibahan tangunyan ang nagre-reklamo si Doloroso Pineda Ranyada Jr. Dati siya partner na utility worker dyan sa Department of Health Blood Bank. Alagad basang sa nasubuot na tinanggal sa trabaho. Ano ang rason? Ayan, ang naaramon ta, partner. Bad inom niya sa mga dugo duman. Ano, vampira? Oo, kaya nagkukulang yan digdihan mga tulong bag ni Oo. dugo. Aramon ta yan, partner. Makakasabay tangunyan ang nagre-reklamo maray na paghahapon. Ayan. So makikwento Pakinggan doon nilang po kan mikropono. Oo. Yan. Nagkakan ka na? Ayun na. So tawan taning dikit na enerhiya. Ano ining pagre-reklamo mo? Nari po kaya may protocol po kaya si Doc na quarantine. Nagpasob po kaya kami pitya dos. Tapos negative man po naman so result ko. Mga 1 week po sabi daw yata na 1 week ang quarantine. Dahil po, wala mo po akong nagtaram na maski anong text or ano. Okay, wala ibig nagko-contact sabihin, ang pinagpuunan kay ni, itong sinasabi mo na nagbalgar ka ng health protocol Iyo daw po. according kay Doc. Gulpi talaga partner ang kuan ano, gulpi talaga ang nadanyaran na apektaran kan mga puro pandemyang ini pati trabaho. Ining pigme-mentionar mong si Doc, ano ang bilog na pangaran ni Doc? Doc Alan Lucanyas. Doc Alan Okay, Lucanyas. pero aputong ko, ikatabi kasi DOH Blood Bank. Opo. Empleyado ka kang DOH o o may agency? May agency. Agency po. So bako kang empleyado kang DOH. Anong agency? Dati po ANB, tas na-absorb po kang Velocity. Velocity. ANB dati, na-absorb kang Velocity. Ayun. So ngunyan, aliputun tang istorya, ibig sabihin, malaog ka pa ko ta na ning trabaho. Ang nag-asa po ako talagang may trabaho po. Kasuwa rin pala ini nangyari, partner. Bali po, kang August 5 po kaya, birthday ko. Angon yan. Oo. Day pa Birthday nahaloy. ko. Belated happy Belated birthday. happy birthday. Di ka lamang nangagda. Birthday ka pala. Hindi mo talaga, dati so mga katrabaho ko, mga ka-agency ko, bago pa ako mag-birthday, imbitaran ko na sinda. Anday pa kami pigsuswab. Tapos, So August 5, nag-birthday ka. Mag-birthday po, naka-quarantine pa ako. Kung aram ko po talagang nagpasurab sinda, di ko man po sinda ako unduman. so ibig sabihin, pig-quarantine ka, anong petsa? Ano na po, phone po, 3 hanggang ano. August 3. August 3. Agosto 3. Tapos, nag-birthday ka Agosto 5. Opo. So, sa madaling sabi, Naka-quarantine ka sa panahon na yan. naka-quarantine ka. Okay. Pero nag-birthday ka. Opo, Nagduman sa mga katrabaho mo. sabi daw po kaya kang field manager may, maduruman da, sa batong ko da. Sa Hindi ko batong manaram mo. po na tigsob man pala nitong pitsa 5. Taday man sindang sabi sa kuya, na tigsob sinda. Okay. So ngunyan, malaog kang pizza 5 sa birthday mo, anong pizza kakuta na malaog sa trabaho? Ang di ko man po nga ni aram ta, ang sabi din, next da ako. Pero prior ito, tara muna na-extend ka, perang aldaw ka dapat naka-quarantine. Anong 7? Di ko man po kaya naram. Alat, anong pizza ka nagprobar na maglaog sa trabaho? Dapat po, masabay na ako duman sa iba kong utility loans. Anong pizza yan? Kalendaryo, partner. Oo, Lunes. Sige. Halimbawa, ang day ka pinalaog, Day Agosto pizza 5 birthday mo. Lunes, pitsa 8. Ano naman ko ta to. Malaog ka na kuta na. Ma-report ka Alagad, Sabi po ni Doc sa text sa taga-region sa kay Sir Tanggad, magpasabda akong Lunes ta extend ang quarantine ko. okay, tapos, Text ako yan. Extended yung quarantine mo por dahil May nag-positive da so duman sa mga bisita duman mo. sa bisita mo. Duwa. Okay, duwa daa. Di nag-extend ka. Ayo po mangyari po extend ako. Ang panabutan ko po kato, may trabaho pa ako. Tapos wala man po kaya akong cellphone na touchscreen kaya di akong contact talaga sa Messenger, sa sa GC Nindo. Okay. So madaling sabi, duman sa pigsasabing Extended, ang sa imong nagpaswab ka quarantine. giraray. Opo. Nakapira kang pagpaswab. Bali pangadowa kang Pangduwa. pizza, kang Lunes man po. Nagsunod ka kang pigsasabing abiso na kaipuan bago maglaog mapaswab test. kanang Ano pitsa sa 8? result kang swab test mo? Pangduwa. Negative na. Negative giraray. Kaya nagbalik ka sa trabaho. Di pa man po extend man gyud. Extended Extend. pa. Anong pizza ang pigsabi hanggang no rin extension mo? Di naman pong taraman sa ko hanggang nari. Hanggang ngunya po, di man sa kong Dahil ka na, so, alat ko na, ang nagmamanage sa imo agency, bako man si doktor ang employer mo, ano? Oo, ma'am. Okay, nagduman ka na sa agency mo.
Dahil man po ta nasa naga po sa agency. Kaya, nagapot ka na sa agency mo kung ano ang estado kan sa imong trabaho o dahil na? Nag-apot po ako, sabi po ang nakakaroon niya po lang po si Mrs. Nagatrabaho mo po si Mrs. SWD Janet Trisman. Mm. Sabi daw po kang agency mi, nakaroon niya daw si Ma'am Tandaan. Wala man daw bakante na makakaganin daw akong regular post. Tapos, anapan daw ako as reliever. Pero hanggang ngayon po, maski reliever, wala man po. So ika-personal bilang empleyado o bilang trabahador kan agency kan Velocity, day ka man nag-report pa sa opisina. Aram na po yan yung data. Kung sakali pong nasinda kang DOH, dapat po kota. Taraman naman. Kaya, pero ikaday mo pa day ka pa nakakaulay kan opisina mismo nindo, personal. Po, personal. Day mo man nakakaulay sinda personal. So, so bago po. So, field manager mi So, po. field manager mo, nakaulay mo. Nakaulay. Ano daw? Anong sabi sa imo? Ang palap niya lang sa may pirmahan po kami. May permahan. Pero, Pero- date pa talaga ikaw pinapabalik sa trabaho. May pamang po. Ang pinaka-issue dahil digdida sa pagbalgar mo kang health protocol. Dahil man po kami napapag-uroronan. Day nga ni partner, day man siya nakapag-report sa opisina, day man niya nakakaulay ang opisina kung ano talaga ang sitwasyon Pero may na. binabanggit ka na may nagpaabot sa imo na impormasyon ining engineer na day ka na pinapalog sa trabaho. Hindi po, may chat po kami. Sisay na engineer. Engineer Mangampo po. Mga Kan? po. Kang DOH. Akan DOH. Ito nagpaabot sa imo, Otro na day ka partner ha. pinapalog ng trabaho. Ika-clear ko lang partner, ang employer o ang pinagtatrabawang kay ni Agency sa DOH, partner, kundi aha. so Velocity Agency, kaya ito dapat ang nag-informar, ito ang nakakaulay niya. Pinag-deploy lang ini partner dyan sa DOH. DOH, Blood Bank. okay. Okay. So, So- ang pinaka gusto mo maaraman mo niyan, Ano nang status mo? oo, kung makakabalik ka pa sa trabaho. Kung may trabaho pa po ako. Kung may Uday trabaho na. ka pa. Ayun. Okay? Sige daw, partner. Tapudan tango niyan, partner, si... Velocity. Bako. Si Doktor... Kasi, partner, bilang siya partner dineploy dyan sa BRTTH, aramunta kung ano ang status niya dyan. Saka dyan mairuan Velocity kung igwang maning rekomendasyon. Oh, kasi parehas ini partner kay itong kaso takan su gwardiya na su bangko may agency man nakwan. Kaya ang pinaka nakakaaram talaga kan status kay ini partner su agency. Kung minsan halimbawa so nag-hire DOH, Blood Bank, nagkuasa na ito kay agency na kung si isay an maserbido man. Okay. Bali, partner, tigapo lang ko kasubago si Doc Alan, alagad unattended. Oo. Pero before ko pa man partner apudan si Manager Chufelo Tandaan, nakaulay ko na yan partner. Iyo na ini. Si Doc Alan. Okay. Na, and according sa inda partner, igwa siya ng ginibong rekomendasyon para lang ini ilipat ning posdeman. Oh, parehas man kayo to. Ayan. Kasi nga ni, according Oh, kay yan, may Doc nagkisubag na partner. Alan, nagkaigwa ning pagbalgar sa health protocol. Sisay na makaulay ta. Manager Chufelo Tandaan, magandang hapon po. Magandang hapon po. Apo, si Remy Mendones po ito at si Joshua Martinez ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sir, naandito po si Mr. Doloroso Pineda Ranyada at meron po siyang pinarating sa aming reklamo. Ito po patungkol po sa pagkakatanggal niya sa trabaho. Ano po talaga po, sir, ang nangyari? Bakit po hanggang ngayon po ay hindi pa nakakabalik sa trabaho itong si Mr. Alamin muna natin, Doloroso? tinanggal na ba talaga ito o pinapagpahinga lamang? Hello. Yes po. Go ahead po. Ang nangyari po kasi niyan, ano siya, under home quarantine siya noong August 3 to 7. Mhm. Kasi close contact siya sa positive people, kaya pina-home quarantine siya. Ngayon, noong August 5, nag-birthday siya, nagkaroon sila ng birthday party, in-invite pa daw niya yung mga katrabaho niya. Tapos, pag August 6 and 7, na-find out na yung nag-attend sa kanya, mga positive na din. Opo. Mhm. O ngayon, nalaman niya ng client, kasi naka-assign sa DOH eh. Mhm. Ngayon, yung client, nag-request sa amin na palitan siya kasi nag-violate nga ng health protocol. Aha. Opo. Ngayon, medyo ilang araw na hindi ko naman ginagalaw pa kasi wala naman silang written request. Hinintay namin na magpadala ng written request.
na masayat nila kung ano talaga ang dahilan. Yun nga, nabanggit ko rin yung request na nag-violate siya ng health protocol. Mhm. Kaya Sino po ang pinapapalitan nagpadala siya. po ng letter? Ang nakapirma sa letter, yung Administrative Officer 5, Mhm. Ng DOH. pero, ng DOH. Opo. Okay. Pero, ayon sa sulat niya, according to Dr. Alan. Look. Opo. So si Dr. Alan po ang Okay. ang So, nag-specify. kailan po itong letter na ito ng DOH natanggap ng inyong opisina? Ang date ng letter niya is August 10. August 10. Okay. O mga August 11 or August 12. Ganun. Opo. Ngayon, dahil sa sulat na ito, gumawa ako ng letter para ma-relieve siya dyan kasi nag-request ng client. Mhm. Nangyari lang na hindi pa naman sila nagkikita at saka yung supervisor ko diyan, hindi pa naman sila nagkikita at saka yung si Ranyada, kaya hindi pa itibigay yung sulat ko. Pero prior to that, parang sinabihan na siya ng client na huwag nang pumasok, kaya hindi na siya pumapasok. Okay. So, yung sulat mo para kay Mr. Ranyada ay hindi naman total na pagtatanggal sa trabaho, kung hindi ililipat lamang. I-relieve partner eh. O, i-relieve doon sa I-relieve na siya, DOH. i-relieve. Opo. Oo. I-relieve din siya dyan sa DOH. Kaya kung may malilipatan siya, pwede siyang mailipat. So, hindi siya talaga tinatanggal sa trabaho o inaalisan ng trabaho. Hindi. Pero according sa kanya, kung may malilipatan, Oh, natural paano yung po kung partner. wala? Natural yung partner. Ganun talaga yung kuha ng agency. Na ihanap ka ng malilipatan. Kasi unang-una, pag ang client ng agency nag-request sa'yo, patulad nung nasa bangko, na kung pwede kuhan mo na dito, siyempre a-actionan mo. Pero manager, may nababanggit po itong si Doloroso na yung mga empleyado daw po ng DOH ang pumunta sa kanya. Meron din po ba yung action para sa kanila na sila po ay alam nilang Hindi yata empleyado, mga katrabaho mo mga nila. katrabaho niya? Opo. Mga ano yun? Agency po. Agency Agency din, din. hindi taga-DOH. Hindi ko po alam yun kung... Pero ang sabi, in-invite daw niya kasi hindi naman yata alam na birthday niya. Nag-invite yata siya kaya pumunta. Opo. Ayun. So sa madaling sabi po, manager, ano po ang status ngayon ni Doloroso? Makakabalik pa po ba ito sa trabaho or maghihintay po siya Hindi na sa meron- DOH. Oo. Hindi na sa DOH. Kung makakabalik man siya, baka hindi na sa DOH. Floating siya ngayon, floating status. Kasi wala pa akong malilipatan sa kanya. Unless gusto niya dito sa Naga. Oh. So, kung papayag siya, merong available na trabaho diyan sa Naga para sa kanya. Oh, mayroon. Anong, Oo, opo, meron. utility pa din po, manager? Ganun pa din. Opo, Ganun pa rin po. tanungin ko ngayon si Doloroso, okay sa imo, maililipat ka daw sa Naga? Okay po. Kaso po, so, nangangupa naman lang kami sa Gugon. Yun na May nga. pamilya po kaya ko. Ang pamilya mo na Okay, andito. kasi natural yun pag ang agency sinulatan ng client, a-action talaga ang agency. Ngayon yung agency, i-relieve ka, ihahanap ka ng available. Kaya kung okay daw sa'yo, merong available sa Naga. Pero dito sa Albay, manager, sa kasalukuyan, wala. Sa ngayon, wala pa. Opo. So maliwanag po tabi Manager Chufelo na ang nagreklamo kay Doloroso na pag-violate po ng health protocol Ay, yung client nila. Client nila, Ng which is Velocity, DOH. DOH. Yung client po, yung Oo. client mismo. Okay. So Okay. maliwanag yung Doloroso. At ulitin natin, manager, ang status ngayon ni Doloroso ay hindi naman talaga siya tinatanggal pa Floating sa lang, agency niyo, partner. kundi floating. Floating lang po siya. Kung naibigay na lang sa kanya yung sulat ko, nakalagay doon, relieve from that post. Doon lang sa Relieve post from na yun. that post dyan sa DOH partner. Ngayon, tanungin natin si Doloroso, ano ang pakiusap mo ngayon kay manager? Nakikinig sa'yo. Ano po, maski po, sir, okay lang po sa maski sa maski po nga ni Manila, basta po makatabang ako sa pamilya ko. Di man po. Naga nga daw, inuupiran ka na ni manager. Okay Naga. lang Sa po Naga, okay ko, sa'yo? Okay lang po sa ko, sir. Sa Naga? Maski sa Naga, basta po makatabang lang sa pamilya ko. Ay, Okay sigurado daw po yun. Manager. Manager, okay daw po siya sa Naga. Okay. Manager, kung Ganun sakaling, siya, kung okay siya sa Naga, kailan siya pwede magsimula? kung makasettle na siya, kasi may hanap siyang tirahan dito,
mag-coordinate lang siya sa opisina para masitin siya kung kailan pwede. Oo. Pero yan Kasi ba hindi naman yan pwedeng pa dalos-dalos kasi unang-una maghanap siya ng tirahan. Opo, opo. Tapos iayos niya yung, isisitin niya muna yung family niya dyan. Pero kung paano halimbawa, sistema. manager, talagang desidido siyang magpunta ng Naga at diyan na tumira sa Naga, mapanghahawakan ba ni Doloroso o may assurance ba talaga itong binabanggit mo na may available na trabaho para sa kanya diyan sa Naga? May available. Ayo. May available. Pero hindi ko magagarantiyahan na magtatagal siya kasi kung siyempre alam mo na nasa agency, pag nagreklamo ang client, actionan yan. Oo. So siguro naman, hindi naman siguro Kaya wag mo nang mangyayari pa wag mo ulit. nang uulitin yung Doloroso na naka-quarantine ka, mag-birthday party. Magtatanggap ka ng bisita. Bawman po ito party. Hindi naman daw party. Ano yun? Hindi ano yun? Dahil man talaga ako nagganda Hindi man daw siya nagpa-party. Jamming lang, jamming, hindi party. Bali po kaya kang nag-upload si Ma'am Marisa sa batong ko. Para na po kung Ma'am Marisa. Si Ma'am Marisa mo, Ayun, medyo oo. mataas ang katungkulan, kaya akala mo okay lang. okay lang po. Tapos So, lesson learned yan, Doloroso. Pag sinabing mag-quarantine, mag-quarantine. So, Ibig sabihin, i-isolate mo muna ang buhay mo. Ulitin natin nakikinig ka Doloroso, hindi ka inaalisan ng trabaho totalmente ng velocity. Opo. May available na posisyon kaya lang may available na pwede kang paglipatan kaya lang nasa Naga, sa Albay wala. So nasa sayo 'yon, kung gusto mo daw lumipat doon, may trabaho ka sa Naga. Maraming salamat po, Chofelo Manager. Yeah, thank you, ma'am. Thank you po. Apo, may advice po kayo kay Doloroso. Wala naman yun lang kung masitin niya muna yung pamilya niya dyan, tapos ready na siyang pumunta dito, tumawag siya, magpaalam siya sa amin. Magpaalam siya dyan sa supervisor namin. Mag-coordinate siya dyan Opo. para maayos. Maraming salamat po, Manager Chofelo Tandaan, sa iyo pong panahon as in oras. Mabuhay ka po. Ayun. Okay po, Thank you very much. Alam mo, partner, kasi pag agency ka, may client ka, halimbawa ito, agency mo, itong opisinang ito, nireklamo yung gwardiya. Anong gwardiya yan? Anong gwardiya anong security agency nandyan? Oh, high tone. Iyan nga yung sino pangalan na ka-duty? Si Macalier. Hindi, si Aguilar. Si Aguilar. Sige. Paborito mo si Aguilar. Hindi nga si Aguilar, kinakain lahat ng turon dyan. Paninda sa labas. Nagreklamo halimbawa itong client. Pwede nagreklamo halimbawa sa security agency. Pwede bang palitan mo ito kasi ang lakas ng turon. Malakas sa turon, wala nang naiiwan sa iba. Pwede. Siyempre, gagawa ng action partner. Ganun yan. Yung agency. Ililipat na lang. Maliwanag ba sa iyo, Doloroso, yung sinabi ni manager, or kailangan mo pa rin ng legal advice? Kung ano pa yung pwede mong gawin, tanggap mo ba na ganun yung paliwanag ni manager? Or sa tingin mo, hindi pa rin ikaw kumbinsido na Alam mo ba Doloroso na pag naka-quarantine hindi pwede mo nang makisalamuhan sa iba? Yun lang naman ang pagkakamali mo. Natural DOH pa naman yung client ng agency mo, masyado silang kwandian partner. Very particular. ang ko man lang po kayo. Ako sa ninda ko na suinot na ako daw yung nag-positive. Tapos big babawi inda sa huli tamila nagreklamo na ako. So nagkaroon, partner, ng parang Chismis na naman. Chismis. Pero wala naman doon Clamor. wala naman doon sa letter na binanggit ni manager. Ang nakalagay lang doon, nag-violate ng health protocol. pero yun talagang gusto mong linawin sana. Parang nagkaroon ng tapos, ano yung bilang- partner? Tapos bilang Disseminate doon sa mga katrabaho mo na ikaw ay at nag-positive. bilang kawani ng isang agency, talagang dapat susunod ka palagi doon sa ng agency, mandato sa ng agency, at kung ano yung nakalagay sa kontrata ng agency at ng client. Mamaya, partner! Maliwanag na sa iyo, Doloroso, kung ano pa Hindi man ka tanggal, ang- hindi ka tinanggal sa trabaho. Nagkaroon ka lang talaga ng ikaw ang naglabag ng health protocol, kaya nagkaroon ng rekomendasyon itong doktor dyan sa DOH para sulatan ang iyong agency na ikaw ay ilipat ng poste. Maraining partner, maraining tema, tama-tama, makakaulit at yan si attorney, para mapag-ulayan ini, kasi para maintindihan kan mga nagtatrabaho, lalo na kung nakakabit ka lang sa agency. Ayan. Maintindihan ta, ano ang obligasyon kan sarong nagtatrabaho sa sarong opisina, ahensya. alagad under sa pamamahala kan sarong agency, ano ang mga dapat niyang gibuhon, anong mga dapat niyang sundon. Kung may Sundon, mga araw correct. kayong sitwasyon na ngayon, pigsabihan ka na dahil ka na maglawag, anong primero mong dapat Ayan. dito? Partner. Bakitahan ng partner. Ngunyan kaya partner, kaya nagkakaigwa ng pagreklamo ang sarong empleyado,
under agency partner. Kung minsan nagkukulang man may sa pagkukulang ang ahensya, kung ning minsan proper agency, communication. nagkukulang man sa True. abiso. Kaya partner, ang nangyayari partner, si empleyado, minaanap ng ibang outlet na nga ning makapagreklamo. Oo. Makahagad ning Digdi idea or digdi kaya ninda ano na ang dapat gibuhon. Digdi ninda na intindihan sa tabang legal kan tabang ora mismo. Correct partner. O, kaya ganyan. Bago kita maghapot kan mga obligasyon ng mga agency, Doloroso, may hapot ka kay attorney. Ayan, yaon si attorney. Makakasabay tangon yan mga ka-aksyon, si attorney Antoinette Riboriano. Ayan, attorney, Ayan. maray na hapon po. Good afternoon po. Good afternoon. Doloroso ka ang pangungunyan, ang sexy asin magayon na abogada, si attorney Antoinette. May dugang kang kahapotan para sa iya. Ano itong hapot mo? So kasubagong pagbabanggit mo na dahil nakantos ka digdi dahil day ka ipinaaram kan agency kung anong status mo. Po, dahil man po kaya kung ano, dahil man sindang nagtataram sa kuya kung ano na status ko doon. Sindang. So yan ang maintindihan ko niya. Attorney, nasubaybayan mo po ining istoryang ini kan saro nga ni sabi ko sa gwardiya sa bangko. Pero may siring kay sitwasyon kasi client pagkatapos agency sa kaso nagtatrabaho. Pero kung minsan may kalibungan, siyempre ang client pag nagreklamo sa agency na i-relieve ini, ma-action sa agency. Ano ang mga prosedimento, attorney, sa mga siring ka na sitwasyon? Okay, i-discuss ko po muna kung anong klaseng relationship siguro ini na may agency, may principal, tas ang empleyado. Ang apod po dyan is permissible labor contracting. Ang ibig sabihin ka ito, nagkukaa po ang sarong client ina-outsource niya so mga manpower na kaipuhan niya for his business. So, ang apod po digdi is may tripartite agreement. Apo. Kasi ang principal for this scenario is the DOH, and then po ang employer is the agency, and then ang empleyado is si Sir Doloroso. Okay, ang nangyayari po kaiyan, si agency and si principal, which is the DOH and Velocity, igwa po yan, nag-enter po yan sa agreement, usually manpower service agreement, wherein si agency nagde-deploy po kay mga empleyado duman sa principal, which is the DOH. So, ang may agreement talaga is the principal and the agency. Okay. Ang relationship naman ng agency and ng employee, si agency ang direct employer Opo. ng empleyado. Empleyado. Okay. So, ang obligations kaan usually po is yaon duman sa manpower service Sa agency. agreement. Opo. Oo. Pero generally, ang power to dismiss, ang power to pay salaries, ang pag subject to disciplinary action, gabos po yan, obligasyon po yan kang agency. Ang only obligation po kang principal is to pay what Magbayad is kung anong under nasa sa kontrata. agreement, Apo. and just in case man po dai makabayad ki wages itong agency, the principal is also liable, to the employee. Apo. Yun lang po yung obligasyon actually ng principal. So kung medyo suklayan sa principal may mga reklamo sa empleyado, sa agency siya mareklamo. Yes po, kasi po walang power to subject to disciplinary action. Ito po na Principal. which is the DOH. So kung halimbawa po ang principal may mga siring ka na request na ini nga i-relieve mo ta medyo kuan na kursunada. kursunada nga yang Ano ginawa ang niya, obligasyon trabaho. ka ng agency? Kapag po may request si principal na arog ka iyan, dapat si agency mag-communicate, duly communicate in writing, isubject sa administrative procedure si empleyado na tigrereklamo kang client ninda. Which is duman po dapat kung arugaan, kung may alleged violation of the health protocol si sir, dapat ang gibuhon po kang agency magtao po ki notice to explain sa empleyado para maaraman niya din kung may reklamong arog ka ito ang kliyente Correct, niya. malinaw para sa iya. Attorney, Yes. sa So arog po dapat katong nangyari. proper na Information. pagtawning Sa araw po katong nangyari tabi attorney sa iling mo dahil ang sinasabi si Dr. Locanias nag-inform man duman sa agency na araw nga ni kato nagbalgar ni health protocol pero dai po aram ka ini kung ano talaga sa tunay na rason may pagbalgar po duman or may pagkukulang ang agency. Dapat po may written notice kasi yan po ang requirement under the rule since employer po
si agency, may obligation siya na i-written notify si employee kung ano mananggad ang nangyari, ano mananggad ang kung nata may arog ka itong reklamo si client ninda. Aputon ko si Deloroso, may na-receive ka ba na notice sa agency na floating ka ngunya ng status mo dahilan ta igwa ka ning pigbalgar na health protocol? Wala po. Wara. Kasi sabi nga ni subag ko kan manager, Day so pa daan na letter, papareceive. yaw duman sa supervisor, day pasinda nagkakainin. Eh, ito ang pigbabanggit niya, partner, na kaya daan magkakaigwa. August 10 pa da su letter. Hanggang ngunya, day pa ka mo Eh, nagkailingan ito pizza partner ang 16. pigbabanggit niya na kaya daan iro na or magibo na ning Sa letter supervisor dahil na, nagreklamo na siya. nakupunta ka pa kan supervisor da eh. Bali po, nagatod ako kay Mrs. kang Saturday. Wala kang kasubago. Kang Saturday po, nakauron ni Mrs. So, Tunay ka da eh. ako po day po. Day mang nakapareceive na surat sa imo. O, yun lang ito ang pagkukulang. So, technically, may pagkukulang po sa agency. Although kanina sabi nila, meron na silang letter. Although, hindi pa nare-receive ni Kuya. O, yawn pa naman sa supervisor. Opo, siguro we will... Naging marikas lang si Doloroso na nagpaabot na ng Yes. reklamo. Yun ta. Ano na ngayon? Siyempre. Nag-birthday nga ako kan pizza 5, nagpainom na ubos na Oh, siyempre. nagsunod man nga ako ang sinasabi nindang magpa-swab test nga ako, negative man nga ako. Siyempre may pamilyang binubuhay, may problema ka sa pagbayad kan sa indong Pero pigarentahan. tama ba yun, attorney, na alimbawa, agency, pag rinilive mo ini, floating status, kung may mabakante, duman mo i-assign. So, okay man ito. Yes po, sir. Under the rules, allowed man po ito na gibuhon kang agency. Although, as per department order po kang DOLE, number 174, dapat po, di po ma-exceed na 3 months. Ang nababakante. Yes. Okay, so Ayun. sa status niya Alam, na pirang paman. taong ka na dyan sa agency na yan, nagtatrabaho. Bali po kayang manpower, day pa man po yun nagsasang taon. So ining di pa latest, rin ining sa- velocity, dahil pa man nagsasanta. Pero ang nasa batas palan, pwede kang ma-floating na day maglampas sa tulong bulan. Sa loob ng tulong bulan. Aha. Pero may offer na sa imo sa naga. Maski po sa yun, basta po. Basta sa kaya lang ang Kung ako- problema mo duman, maanap ka manin, maistaran. Kung ako, sa agang amay, mapanaga na ako, maanap na akong istaran sa ka. Oo. So, malinaw na ito sa imo, naiintindihan ta kung ano ang pigbabanggit ni attorney. Pero partner, ang sabi, sa iling ko talaga, technically, may pagkukulang si agency. Iyo, kaya hanggang nga niyan, day pa na-inform. Ah. Ito ang pagkukulang. August 10 dated August 10. Day pa talaga na ipaparesibi so kuan. Ito ang pagkukulang kan agency. Ano nang pitsa mo niyan, partner? 16. 16. So may anong naal daw na pigsasabi. Sa daw nakaanto Supervisor. Sulat. Susurat, partner. Ayaw da sa supervisor. Pero nagilingan da sindan kan misis niya day mang pinareceive Wala man na supervisor. pinaresibo. Yan ang pagsasabi, partner, na ano yan, hanggang taramo na sana ba? Makakaantos ba talaga? May surat ba? O... Kaya lang pag pigparaiwal mo sa supervisor sa kaso agency mo day ka nalugod ang trabaho ka ito. Pero okay man sa imo kung digdi ka matrabaho manggiraray. Okay man po. Digdi o sa Legazpi City. Wala ka ning available partner. Oo. Ayan mo, May partner. tatao ka partner. Tatabangan mi ka maghanap ng trabaho. Ay, pero dapat may gus ka. Ayun po. Pero dapat pag sinabing sundan mo ini, Hindi ka mag-birthday, inianday tamay naka-quarantine ka. Oo, masunod ka. Opo. Oo. So okay ka man na empleyado. Okay po. Naghanap ka partner. Ano? Empleyado. Anapan tangani siya sige, partner sige, ng sige. trabaho. Sige. Tanganing an sa iyang mga kaganan. Pero kung gusto niya magpanaga, di okay man. Okay man. Yan ang pinaka-importante. Igwa kang duwang opsyon. It's either digdi sa Legazpi or Mahali in ka na Naga kan sa City. Velocity, kung digdi ka sa Legazpi, tawara man available. Oo. Mahali na siya Ano sa gusto mo? Velocity. Ang apot kayan, partner, want to stay in Velocity but in Naga City or you want to stay in Legazpi City but not in Velocity? Anong simbag? Sa inang English, gusto mo? English. English. Parehas po. Kung saan po talaga makakagawa. Dahil tayo napot ka ng English ni partner. English pa ang simbag. Ayun po katawag. Ay. Ikaw na naman, partner. Di napot mo kay Ikaw na lang English, magsimbag. So, ayan. Basta ang pinaka-importante ngunyan, nasimbagan, kang manager kang Velocity, kung nata ka, floating ngunyan. Naraman mo ang estado mo. Buday ka man bilang empleyado, nagkaigwa ka manin adal sa nangyari. Ex. Ano ang adal na naukudan mo? So, ito pong pagsulod sa pinaka. Ayan. And naintindihan taman, base sa paliwanag ni attorney, ini nga ning tungkol sa pagtatrabaho na igwa kang agency. Labor laws. Yeah. Okay. Okay? So ngunyan, hindi kang trabaho.
Di po, bali po, nag-aanap na talaga ako po. Oh, Nag-apply ako di, sa dahil kang income mo niyan. Di po, bata, mga pitsa 20 po, mabayad na naman sa arong. Wala pa kami pambayad. Guro, ano ang arkila mo sa arong? 2.5 po. 2.5. Mahal ba lang Pero ang si arong? Ago mo, nakabalik ng trabaho. Kung yan pa lang, pirangal daw man lang po katong Ang problema nindo mo niyan, so pang everyday na Piran pagkakan. akin nindo, piran akin nindo. duwa tabi. Duwa. Doon, nagagatas pa. Di naman po. Di May Bali, plano pa kamong dagdagan. di naman po. Sige, attorney, aram mo may rakon pa, attorney si Congressman Saldi, si Congressman Jill Bongalon. Uy, talagang matindi. Oh, kaya- Tabang ora mismo. Tabang ora mismo, resibihon mo ini ang kantidad ng kwarta. Yan ang kwarta sa Lauga. Ayan, ayan partner. Ayan. Ayan. Ano man ini, renibo man. Resibihon mo yan. Ayan. So, maski pero paano makakagian-iyan kan sa imong pangural daw na pangangaipo para sa imong pamilya. Ano ang masasabi mo ngunyan? Salamat tabi sa inyo daw. Ni uni nagtao sa imo. Yan. Yan. Ikaw na saldi ko. Yan. Salamat tabi. Ayan. Kan? Kang tabang, ako Bicol, tabang oras. Ayan. Ayan. Attorney, Katabang maraming na. salamat. Kasurog pa. Si attorney, napapaluwa-luwa attorney. si attorney. Oh, yan si attorney Mahirakon. Si Atty. Daraga pa ini. Ay, attorney. Ayan. Di kayo nagpaplano pa si attorney magagong. Kamal nga niyan mga barakal. Mahal ang bagas, mahal ang asukar. Gabos mo niyan, nagmahal. Kung ano na sana. Totoo. Pero attorney, putunta ka kasi partner si idol mo, Sisay. number 1 senator. Mm. Diba? Igo siya ngunya ning pigpo-propose na bill. Mm. Si Robin. Ayan. Oh, diba? Ano itong bill, partner? Itong bill partner na para sa mga civil union for same-sex. Ayan. Gusto mo. Ay, may pagkakataon na sa mga barkada ko. Oo. Ako nga ni partner, sabi ko nga ni, I have nothing against sa mga barkada ta. May madihon akong duwa sindana ang magkarelasyon. May Parehas padihon pati pa. magayon. May padihon ka pa. So padihon ko, sa kapadihon ko ba, iyo man magkaiba. Ayan. Iyo na.